Expectation versus reality. Before this video starts, please don't forget to leave a like, comment, share, and subscribe to my channel to be updated with my latest uploads. Hi J-Squad, it's me Justin and welcome back to my channel. So this video is about Nanon, as you can see on the title. Pero may share lang ako kasi hindi ko pa napapanood tong series na to, so wala akong idea. Tapos, pagbubukas ko ng Facebook ko, lahat ng screenshot ng series na sa Facebook. Tapos, nag-scroll ako yung mga screenshot yung mga fans kayo ano sa Facebook. So, I was like, should I still consider watching it? Hindi na. Kasi ano na lahat. Tapos ngayon, yung pinag-aawayan nyo is kung sino yung top, kung sino yung bottom. So, hindi ko yung problema. That's not my problem anymore. Bakit? Kasi hindi ko pa napanood. Pero ngayon, pinabasa niyo yung problema sa akin na dapat hindi ko naman talaga problemahin. Ngayon, sinong top? Sinong curious din ako. Sinong top? Sinong bottom? Explain. Anong nangyari? Ngayon, ayoko yung gawin kasi too much spoiler. Wala naman problema sa spoiler. Pero pag ewan ko, kasi masaya spoiler, it makes me more interested or curious sa isang series. Kaya di ko alam. Pero sinong top at sinong bottom? Kasi kahit ako yung nasa isip ko, ang top talaga is si tapos ang bottom is si Nanon. Pero nag-away sila. So now, I'm confused kung sino. 1 hour later. So, this video is about them and sabi dito, the new generation of Tom and Jerry. So, pinagmanana that you do. Kasalanan. So, pinagmanahan na nila si yung Earthmates. Sila na yung bagong generation na all. Let's start the video in 3, 2, 1. Oo nga. New generation pa nga. Max to Zinyu. Sila yung diba? Okay. So, real talk na fake subs talaga. Sige. Enjoy yan.ต้องสามัคคีกันนะที่มันเหมือนกันเห็นไหมที่ให้ไว้เห็นไหมต้องสามัคคีกันนี่กอดกันสินะครับ May sarili-sarili silang buhay ngayon. โดยใช้แค่2 คนไม่ได้อย่างเงี้ยที่แบบคือบางทีจะญาติดีกับมันอ่ะคือพอบางทีจะญาติดีกับมันอ่ะมันจะมีฝั่งนึงที่ไม่อยากญาติดี Hindi sila nagkakaroon. สมมติผมอ่ะมันจะอย่างเงี้ยกว่าจะมีโมเมนต์เหมือนแบบลงไหลหน้าดีกันนะจริงแต่แบบนานมากที่จะหันมาแบบโอเคกันนะ Ano ba ito? Fake subs o hindi? Hindi naman siguro. Ayaw ko. Seryoso si Nanon pero di ako sure kay Ona.ยิ้มอะไรยิ้มอะไร Expectation versus reality. Bigat mo, bigat. Sanay.
It was at this moment that he knew he fucked up. มานี่ดิยิงเงาได้ปะล้างเช็ดแล้วก็ยาทาครับ ยาพาอะไรวะ ล้างอะกดเบสิกแล้วก็เช็ดออกเบสิกแต่ไอทาคือแบบ ไม่เชิงแบบทายาไม่รู้แบบมึงรู้ไม่รู้ก็ถามก็ตอบ ไม่แล้วมึงรู้ปะเนี่ยว่ายิ่งล้างมันยิ่งแสบอะ ไม่รู้ มึงรู้ปะเนี่ยว่ายิ่งล้างยิ่งแสบอะ ก็หัด ไม่บีบไม่อะไรเลยเหรอวะ เละ หาที่มัน Wala nang time para maghati-hati. ฝันทั่วๆไงมึงเคยทำอาหารเนี่ย Gusto niyo pera pa yung เดี๋ยว blender. ปัดจัดการต่อนี้อะไร คือไม่ใช่มันจะได้ปั่นง่ายๆมันจะได้แบบว่าไม่หนืดมากแล้วมันแบบมันจะได้ละเอียด Para sa mag-asawa na nagtatapos. เล็กหน่อย Too much work for Om. Ay, sinunod naman niya. Uy, kawawa lang. ณนนท์กรุ๊ปเลือด AB ใช่หรือไม่บางคนมีถูกแป๊บนึงเมื่อกี้ ไม่ผมมั่นใจณนนท์น่าจะเป็นโอ Bigla siya nagulat sa tarong na, ba't ganun yungณนนท์ใจเย็นพิการดูด้วยก็คือตอบคือแม่ตอนแรก แต่ใดๆก็ตามแต่ ไม่ใช่ AB แน่นอนครับก็คือตอนแรกไม่ใช่ AB ก็คือแฟนคลับก็คือเชียร์แล้วแหละเนาะโอเคและคำตอบกลุ่มเลือดของณนนท์คือปีครับปี Ah, okay. ถูกต้อง เรื่องอะไรนะ Hindi ako na-inform na ganun yung tanungan sa akin. Ano bang gusto niya hawakan kasi naman? Bayan. Yo, magkaiba lang talaga sila ng mood most of the time. Ako lang. Hindi siya nag-hesitate bumalo eh. Ta-da!